lahat. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Port upang mag-update ng mga presyohan ng mga isda at mga iba pang klaseng laman dagat. Tara, let's go. Okay, honey. Yan po yung mga tumpok-tumpok na isda ngayon. Ang dahil sa mga galunggong. Yung mga tumpok-tumpok po. Galunggong galunggong. Boss, gano'n boss? 50 sandal nito. Ito 70. From Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. Bukos pa 50 sa piraso. Sa gupan. Balat ng baka. Ito, may tulingan tsaka hipon, 270. Sir, ito 70. Pag nandiyan yung ano nila box, talaga sa kanila na. Ay. Naka-upload na siya. Yan na lang yung pakpan, isa na lang naiwan. Isa na po naiiwan, no? Isa na lang. Backbone. Ito, backbone. Backbone tayo. Shoutout nga pala kay Kuya. Ito, salamat. Dito tayo. Meron dito limango tsaka limasa.
Shoutout na pala kay Kuya. May pusit to. Kinilaw. Ito pang kinilaw oh. Oo, meron po siya ate. Kaliwa. Talaba, meron pong talaba. Ayan. Dami oh. Dahil po namimili ngayong araw na ito. Kahit araw po ng Sabado, talagang dinadagsa po talaga yung Malabon Fish Market. Ito po yung sa gilid po ng Consignation. Ito po yung nasa labas. Yan, tatabaw. Kataba po ng talaba. Oh. Talaba kuya, matataba ko. Kataba ng talaba. Malalaki din. Dilis, pangkilaw. Talaba kuya. Lakay na. Mura ng hipon. Ano? Sariwa-sariwa yung hipon. No? 220 saka 250. May talong dito. Oh. Talong po dito, 30 pesos po kalahati. Libre po pili. Ayan o. 30 pesos, libre na pili. Talong. Tara. Tahong, tahong. May tahong dito. Oh. Maraming tahong, 50, 60. Kilo po, 60. Ayan, di pumupuka. Kailangan na po eh. Isang kilo po, 60 pesos. Ito hipon, no? Eh, magkano dito? 300? Lalaki yan. 300 pesos. Hipon sa labas. Ang lalaki. 34 grams yan. Laki. 300 pesos. Te, salamat te ah. Okay. Oh, sir. Shoutout. Shout out and Pangalan niya, sir. Ano pangalan niya, sir? Boss Lando Explorer. Yun, Boss Lando Explorer. Boss Lando. Boss Lando. Daming hipon. Hi guys! Welcome to my vlog. Lalaki lang niya. Welcome to our Nag-jumbo yung hipon. Tara, dito tayo. Ayan pa, dagdag tatlo. Ito, 200 po. Ay, tatlo yan. Sagat ko lang yung ganito. 270 oh. Jumbo rin yung ano mo, sariwa to. 270. Kabila 240. Yan po yung mga presyon po natin ngayon ng mga hipon dito po sa Malabon Fish Market. 240, 270. Tara. Ito po yung mga per kilo po ng galunggong. 150 oh. Ilang kilo. Hipon oh.
Jumbo rin, 300 pesos. Galunggong, oh. Oh, gulo, gulo, gulo. Dahil, tinda po nila mga isda, oh. Marami. Sariwa. Bossing, ano gusto bossing? Sa'yo, boss, 300 lang yan dyan. 300. Yan, ikaw ni Papa. Ibigyan mo ako 2 kilo. Dalawa, bossing. Oo. Order tayo kay ate ng 2 kilo. 2 kilong hipon. Para kainin sa project site ng mga ating mga kasama doon. Yan po yung ihahain natin ngayong araw ng tanghalian po natin. Yan po. Sa araw na po ito, sa dami po namimili. Sa mga napanonood po ng aking pagbablog ay maraming salamat po sa inyong mga panonood. Thank you and God bless po.